yung Folkets Park, mga sisi. Ito malapit lang to sa amin. Galing kami sa Molibongen, bumili ng mga gulay-gulay. Yan ang Folkets Park. Ngayon spring na, sobrang gaganda ng mga halaman. Nagsipag ano na yung mga leaves ng mga halaman dito, kaya sobrang ganda talaga. Mga bulaklak, sobrang gaganda nila. O, tapos blue sky pa. Naku, saan ka pa? Sobrang ganda. Ay! Ay! Dito! Ay! Papasok kami ngayon sa Folkets Park. Yan. Ito yung Folkets Park, People's Park. Yan. Marami din mga bata dito kasi marami mga laruan yung mga bata dito. Ang dami nilang mga kulo dito. Yeah. Malapit lang to sa amin. Siguro 10 minutes walking or 15 minutes walking. Nandito ka na. Wala dun sa amin. Yan, may mga school din pang bata dyan. Yan. Pwede mo siyang ipasok yung mga bata dyan. Na ano lang, saling pusa. Ayan. Ayan, dito na po kami sa Folkets Park. Ayan, ang ganda. Folkets Park. Ayan po, super ganda. Oo. Ayan. Uy. Ganda. Yan yung mga laruan pang matatanda, mga ice skating, skateboard dyan. Dito naman yung mga pambata. Free yung mga bike nila dito para sa mga bata. Basta pagtapos mo, ilagay mo lang dyan. Yan. Maganda, oh. Ganda. So every year nag-iiba yung mga tema nila dito. Yan. Dati doon yung tema nila doon is pamaypay, ngayon parang bulak-bulak. Ayan, sobrang ganda talaga dito. Ayan. Pag malaki na si Ragnar, dito na siya pupunta. Doon, banda doon naman, may mga talagang ano doon, yung pambata, yung mga papanik sila, yung maraming playground talaga. Sobra. Yung hindi pa tinanggal yung heart doon. Kalinis, oh. Every may naglilinis dyan. Ang gaganda ng mga bulaklak. Oh. Ayun, oh. Ang gaganda ng mga bulaklak. Ayun. Ragnar, ang ganda ng mga bulaklak dito, oh. Ayun, hindi pa na tinanggal yung heart. Symbol of love and peace. Dami kasing nagrarari din dito. Yan, pwede kang umupo dyan. Yan. Uy, ang gaganda ng mga tulips. Ayan yung mga tulips, oh. Sobrang ganda. Uy. Oh, yan. Relax ka dyan pag maganda yung panahon. Ayun, lobat na ako. So, dito naman sa parteng ito, yan. Ang ganda. Dito naman sa parteng ito is yung mga laro pambata. Ito, mga golf. Laro pang golf. Yan. May mga pambata doon. May parang stage. Yan. Dito. Tingnan niyo po. Sobrang ganda. Ito. Okay. Yan. Uy.
hindi ko na malilibot yung buo kasi malapit na akong malobat. And dito na lang tayo sa may malapit dito kasi pupunta din ako sa may ukay-ukay doon. Next time uli, video po tayo. Yan, ganito lang yung life sa Sweden. Yan, walking. Pag maganda yung panahon, yung mga bata dinalabas para matulog sila or langhap ng sariwang hangin. Yan. Yan sila, naglalaro. Ice skating or skateboard. Yan o. Yan ang cute ng bata o. Naglalakad na si Ragnar. Dito kami pupunta. Ayan. Ayan. Yung mga bag nila. Siguro mga parents nila ito. Ayan. Oo, ang gagaling nila. Oo. Oo. Ayan. Oo. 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 Ganda-ganda. Yan o, gagaling nila o. Okay. Lalabas na po kami nun. Palaubat na po yung phone ko at stop ko na po siya. Salamat po. Maraming salamat. Watch po kayo. Itutur ko po kayo sa Sweden. Dito po kami sa Malmo. Ay. Ito na po, palabas na kami. Ayan. O isang tingin pa po doon. Tingin. Ayan po, may mga naglilinis dyan. Ayan. Everyday po yung paglilinis nila. Ito water to. Water. Free water yan siguro. Pag uminom ka. Ayan. Sobrang ganda po talaga dito. Folkets Park.